Kinumpirma na ng Department of Health na nasa bansa ang bagong variant ng COVID-19. Galing ng UAE ang unang pasyente na umuwi sa Quezon City. Para sa update, magbabalita live mula sa Mandaluyong City si Greg Gregorio. Greg, nasaan na ang pasyente at kumusta na siya ngayon? Sharil, batay sa mga impormasyon na sa Hope Facility ng Quezon City, is, ang Hope Facility ay quarantine facility ng Quezon City at kasalukuyan siyang under medication matapos kakitaan ng pneumonia. Pagdating sa travel history nitong uh, pasyenteng uh, nitong uh, 29-year-old male uh, na mula sa Quezon City, siya ay bumiyahe pa United Arab Emirates noong December 27 kasama ang kanyang girlfriend. Sila ay kapwa, mga real estate agent at ang kanilang pagbiyahe ay uh, with business business purpose daw nagkaroon ng business meeting noong December 30 at uh, may ilang mga lugar na pinuntahan sa Dubai bago umuwi noong January 7. Pagdating ng January 7 ay agad iniswab January 8 ay uh, kinakitaan siya ng positive result at at, at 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 agad ding inilipat sa isolation facility. Now Cheryl yung kasama niyang girlfriend ay uh, iniswab din naman pero negative sa COVID at sa UK variant. Cheryl pero itong uh, nagpositibo sa UK variant, nagpakita ba siya ng mga senyales sintomas? Cheryl, hindi nabanggit kung uh... Kung prior to testing ay meron siyang symptoms pero ang uh, malinaw daw ay pagdating ng Pilipinas ay agad na nagpaswab, uh, agad na nagpaswab first to protocols at uh, lumabas doon sa swab na siya ay positive. So uh, dahil positibo yung kanyang resulta ay isinend sa Philippine Genome Center yung kanyang specimen at dito na nakita na positibo siya sa UK variant. Cheryl mm -hmm. At kumusta ang contact tracing? I'm sure magkakaroon o nagsagawa na ng contact tracing. Sheryl, yung mga immediate close contacts uh, nitong uh, uh, positive patient ay agad naman daw na natukoy at nasa ilalim na sa quarantine. Ang kanyang mga magulang ay uh, dinala na rin sa uh, isang uh, quarantine facility ayon sa City Epidemiology Surveillance Unit ng Quezon City. Ayon kay Yusef Verhere kanina sa naganap na press conference, ay kukunan pa lamang ng uh, swab itong uh, mga magulang pero asymptomatic sa ngayon. At uh, pagdating sa iba pang mga nakasalmuhan niya ay nagpapatuloy yung contact tracing Cheryl. So itong nasa galing ng Dubai na kababayan natin ang first ano na case natin ng UK variant. Ano ang magiging hakbang ng uh, pamahalaan particular ng DOH ngayong nandito na nga o kumpirmado na, na mayroon na tayong UK variant dito sa Pilipinas. Cheryl, unang-una, hindi kasi kasama itong UAE sa mga listahan ng bansang uh, pinapatawan natin ng travel restrictions. Ayon kay uh, Health Secretary Francisco Duque III, dahil sa incidenteng ito na may uh, kababayan tayo nagpustibo sa UK variant galing sa UAE, irerekomenda na nila ngayon sa Pangulo na isama sa listahan ng mga may travel restrictions itong UAE. Pag-aaralan na rin daw kung kailangan bang magpatupad ng mandatory 14-day quarantine sa lahat ng mga manggagaling sa ibang bansa, kahit pa yung mga bansang kanilang pangagalingan, ay walang report ng UK variant. Yan, Cheryl. Maraming salamat, Greg Gregorio.